We gotta take a night train to the default city to rock out this fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make us dreamers to down in reverse. We gotta take oh, dirty night train. Yeah, we gotta take oh, dirty night train. Hello, mama. Hello, Mr. Grant. We're out, my little brother and my good old friends. They're related of this dirty trick. But I took my future wife with me. Ayan mga kainday. So, pagod ako as usual. Ayan. Ay, nako. Alam nyo ang nakakainis yung ganito, yung kakagising nyo. Tapos ganoon ang makikita nyo. So, never mind kung ganito ang mukha ni Inday. Talaga kanina as in. Ano yung alam mo yung tipong bad trip ka talaga. Paglabas mo ng pintuan, ganun yung makikita mo. So, hindi na ako nag-intro kanina, guys. Diretso linis na. So, nag-start ako kanina, yung unang pinakita ko. Nag-start ako naglinis is mga 7:45. Ayan, ganyan. Natapos ako ngayon, time check, 10:28 a.m. Ayan. Hindi pa ako nakapaglinis sa loob, hindi pa ako nakagawa ng kahit ano. Ang nagawa ko lang, nag-prepare ng unting pagkain sa mga alaga ko dahil wala talagang time. Oh my gosh. Ayan, so hanggang dito muna guys. Papahinga muna sin time. Maglilinis pa ako sa loob. So abang-abang kayo, ha? Ayan, ngayon yung mga nagbabalak dyan mag-OFW. Think twice, thrice. Hindi biro yung gawain namin dito guys. So, lakasan ng loob, tibay ng loob. Ayan, yan lang payo ko sa inyo. So, next time agad sa mga ganap-ganap dito sa aking buhay. Ayan, bye-bye!